The Bluetooth device is connected successfully. Hi, Sir Quiz! Huwag akong mag-alala, bakit ngayon bigla nagpapaalam ka? Pasimpa-simpa ka pa sa akin. Kung alay sinungaling, pagkatapos ng lahat-lahat sa atin, ngayon iiwan mo, Ay, di ko thank you for the kayang thumbs up. tanggapin. Okay, sakit, ay hapin, nang biglang nasabi mo na hindi na ako ang laman ng puso mo. Ano ang nagawang pagkakamali sa'yo? Alam mo bang nasaktan ang damdamin ko? Pasimpa-simpa ka pa sa akin, ngunit ang alay sinungaling. Anya ka ba ganun sa kiko? Pagkatapos ng lahat-lahat sa atin, ngayon iiwan mo, di ko kayang tanggapin. Pasimpa-simpa ka pa sa akin. May birthday pa dyan? Ako lang ang titig. Walang birthday! Anniversary na namin ni Mike! 6 months early! Request! Anniversary namin ni Mike! Ngunit hindi pala, pasimpa-simpa ka pa. Ngunit hindi pala, pasimpa-simpa ka pa. Ha? Apo, anong ganap? Thank you, Sweet Kate! Thank you, Sir James! Sir Fred here! Where's Sir Fred? Wow, how are you? Sir, ano? May 6 months early. Mike. And Cheryl. General! Hi, General! Sweet Kate! Thank you, Sir James!
for the like. Sabi parang si Dennis try mo ha. 2:30. Ano ko lang? Hindi o, kanina yan. Nagkagol. Basta. Ako, Thank you for the kung like. parte-parte ka mo, hindi ka mag-preno pa palag. Balik tayo ngayon. Like ka! Sudikas yun. Wow na. Para man ako kwarta kanina. Sudikas niya. Alam siya. Ay, sudikas niya. Goodbye. Nothing like ka. Iwasan ko na yan. Kita kita. Ulit ka na? Okay. Oh, salamat. Ilugod mo ka na. Hello from St. Cloud, Minnesota, USA. Sa Timothy. Cavalier. Hi, thank you for joining me from Minnesota, USA. From Romania. Hi. Yan din yung kinatog na ko kaya ako Kabawan isda. Kuya! Ay. Tatangos na. Direct na pinado. Tira na pinado. Bawa magkaka-estate na siya ko. Nakala yan. Pupuno ko pang balde. Pari naka-ano dito. Nakawasan na yung tagal dito burso. Maya dyan ba yun?
Apang kita pagsuway lamang pagkabaikan ng kapala ay kasunungan sa mga kasabi luhad ay siksi. Thank you for watching. Betty the Wood. Dan, subscribe. Oh, thank you for subscribe. Unity family. Yes. We are family. Maglimang ka to, Okay saya, parang walang hanggan. Sa tuwing magkasama, buhat mo ay ligaya. Kaya ka, walang pangangamba. Tamis ng halik, laging nagdarama. Ang puso ko'y nanging sa'yo, kailanman man.
di ko kasama. Masikip sa dibdib, bago ka na sinta, ang puso ko'y nanging sa'yo. Magpakailan pa man, para sa'yo lamang. Ang puso ko'y nanging sa'yo. Hanggang wakas, para sa'yo lamang. Mahal. Ang puso ko'y nanging sa'yo. Magkailan pa man, para sa'yo lamang. Ang puso ko'y nanging sa'yo. Hanggang wakas, para sa'yo lamang. Mahal, tanging iyo lamang. Mahal, para sa'yo lamang. Mahal. Dito sa atong lagaw, akong isusin, akong ituaw. Wapag-video kay naglaw, isang sa dugay na mga adlaw. Abit mo nagubana, unya na tunas ug nawala na. Nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa akong mata. Dito mataw ang atong dugma nga gibalaan natong duha. Ang lagaw ay halimanan sa gugmang gipanungkata. Dili na ko hikalimtan atong himayang atong isawan. Kay dito ating namungat ng kalipayng hilapihan. Abit mo nagubana, unya na tunas ug nawala na. Nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa akong mata. Ito mataw ang atong dugma nga gibalaan natong duha. Ang lagaw ay handumanan sa gugmang gipanumpaka. Dili na ko hikalimtan katong himaya nga atong isawan.
Sa matang agaw na makita ko anong dalag sa untang mo. Di ko tapunan na tutulikan ka. Ang amoy na maakot ka. Ubang kaayo kung magsulot ka. Sa pantalon nipis kong siga ka. Dahil magagando akong mata. Hindi ko magpaseksi ka. Pwedeng hubaga sa gantaw ko. Pwedeng hubaga nakita ko. Askang hubaga na ilog ko. Kanilog yung nalipay ko. Isang sikin sa ang patay tao. Bilig sila sa inong pagkakon. Iban sa aking hantong nawa. Kubag pag-ibig sa ulo. Working hubaga sa tanong ako. Working hubaga nakita ko. Askang hubaga nakilog sa'yo. Dahil bugyak lalipay ko. Working hubaga sa tanong ako. Working hubaga nakita ko. Askang hubaga nakilog sa'yo. Hindi na yun nakakonect. Bugyak lalipay Hindi niya ko. nakakonect. Hindi niya nakakonect. Working hubaga sa tanong ako. Cellphone. Ha? Ano na ito nakakonect? Okay na. Malilimutan ko ba aking mga ang maligayang araw natin nagdaan habang ako'y nag-iisang nalulumbay ang alaala ay ikaw ang aking suyo ang walang kasangkamis sa gunita pala ay gugot ng pait ang nagtampong pag-ibig mo'y di ko batid kung minsan pang magbabalik kaya wala nang nalabis sa dibdib ko kundi ang alaala ng pag-ibig mo. Asahan kang hindi ka na mawawala dito sa aking gunita. Malilimutan ko pa ba aking mahal?
namin. Ngunit hindi pala pasumpa-sumpa ka pa. Ngunit hindi pala pasumpa, sumpa ka pa. Pasumpa-sumpa ka pa sa akin. Oh, ay. Hi, si Dr. Patty Hello. Sulat sa mahal na nalalaman mo, walang-wala sa loob ko. Iniiwanan mo, buong akala ko'y hanggang wakas. Bakit biglang nagbago?
pag-ibig niya. Tututol ba ako kung kagustuhan mo? Sapat na ang minsay, pinahal mo ako. Simulat sa pagmamahal kita, nalalaman mo, walang-wala sa puso. Iniiwanan mo, buong akala ko'y hanggang wakas. Bakit biglang nagbago? Ba't kayo lamang pala? Naniwala naman ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung nagustuhan mo? Sapat na ang minsay, pinahal mo ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung nagustuhan mo? Sapat na ang minsay, pinahal mo ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, kagustuhan mo. Sapat na ang minsay, pinahal mo ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit ang hinahanap ko. Ikaw pa ang hinihintay ko. Bakit ikaw pa ang iniisip ko? Bakit ikaw pa ang hinahanap ko? Bakit sa lito nalaman ko? Kayang hindi mapaparisan. Bakit ang tindig niya ring aking puso ay tumitigil pag di ka natanaw? Bakit hindi mapalagay kapag di ka dumarating? Bakit ako nasasaktan kapag mayroong naririnig? Bakit ikaw ang lahat? Bakit ikaw ang kailangan ng aking buhay? Bakit ikaw mahal? Bakit ikaw pa ang hinahanap ko? Bakit ikaw pa ang hinihintay ko? Bakit ikaw pa ang iniisip ko? Bakit ikaw ang minahal ko? Bakit sa'yo ko nadarama ito?
Thank you. Hindi makalagay kapag di ka dumarating. Bakit ako nasasaktan kapag mayroong naririnig? Bakit ikaw ang mahal? Bakit ikaw ang kailangan ng aking buhay? Bakit ikaw If my love wasn't here with me tonight, I would live with you for just a little while. But I love it the same way as I love you now. And I'm sorry I can't be with you tonight. Though I want to hold you in my arms tonight, I couldn't take the chance 'cause it won't be right. Maybe when we meet again some other time, 'cause tonight I'll only share my love with you. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I would share my love with you. Ano? Alam mo kung ano? Tapo kayo na bag. Kanina yan. Tapo ka na yan.
siya